Kasi hindi man dati yung ganyan eh, naano ko man yan. Ano man dito? Bakit ganyan? Ayan. Sabi ko sa iyo eh. Dai, man pag minsan sa imo mayo, pag minsan ako hilingon ko. Try ko. Kasi may naglulos dyan sa taas na minsan na ano. Maano? Sige nga, itry mo nga sa ano mo, sa cellphone mo. Mag-out ako ulit. Ba ako? Nag-ulit ako. Baka ano? Ay, iguana per! Ay, bako! Kasubanggi man pala ini. Ni-hatcher ba wala pa din? Oo, take two ako. Kasi inaayos ko nga yung ano ko ba, kasi yung problema ko yung kagabi, ganun pa din kagabi. Ay ngayon. Eh sabi nila kapatid vlog, ulitin ko, kaya inulit ko siya. Wala pa din. Hindi ko alam kung sa cellphone ko na ba ang ano may diferensya. Ang dami pa naman ano kanina tao, 10. Pindutin. Ano abo? Wait lang, tingnan ko nga ano ba yung pindutin. Inano ko na nga kanina eh. Pinagawa ko na nga kay per ganun pa din yung nangyari. Nag-take two ko kasi para nga kako ayusin ko ba. Ano na tuloy ako sa oras. Hindi ko na makita yung comment. Di ate, nagloko pa yung cellphone ko. Pindutin mo yung... Ayun nga eh. Wala pa din. Hindi ko alam kung ano nangyari dito. Hindi ko alam sa nangyari sa cellphone ko. 4 million in the house. Thank you po. Pwede pa bang galawin yan, abo? Ganyan naka-LS na ako. Nang aabo. Ano nang aabo? Wait lang. Manay sa all. May moderator ka na po. Nang aabo. Shout out sa'yo. Sa all. Wait lang. Edit ko na lang pagkatapos, abo. 7 million in the house. Thanks for coming.
Wala, hindi naayos, Wings. Na ano lang yung ano ko kanina, may kalahating oras na din siguro yung LS ko, no? Inulit ko pa. Wala din, hindi rin naayos. Uy, Abo, di ba main mo yan? Nag-LS ka, di ba hindi pwede yan? Jane Royal, mega shout out from ng Aabo. Oo, sa more option. Abo, di ba yan yung main mo? Yan yung pinang-live mo? Di ba hindi pwede yun? Naka-live ka, tas naka-live ako. Kaya yung ninja ko yung ginagamit ko sa'yo. Hindi ba tayo madali ni Lolo? Tumbling na naman ako, host, para sa support ko sa inyo lahat. Salamat, twins. Manay. Sa ano? Pablo. Anong Pablo? Oo, Advice City nga, Abo. Ginawa ko na kanina dito. Di ito main kasi may 62. Okay. Kasi nung 'di ba nung dati may ads ako, ang inano ko 'di ba, yung pag pinindot natin sa title, 'di ba pipindutin natin yung more option. Ngayon, walang lumalabas sa cellphone ko ng more option. Lumalabas kaagad yung advised setting. Yun ang kiniklik ko. Tas inano ko na yung ano niya, yung monetization, ganyan ang lumalabas. Hindi ko alam kung ano nangyari ba. 4 million in the house. Thanks for coming. Hayaan mo na nga. Hayaan na lang natin. Bahala na yan dyan. Uy, hindi ko alam. Tatry ko pa rin bukas. Hindi ko alam kung sa cellphone ko ba yung may ano. Sa setting ng cellphone ko or ano. Jane Royal, hinahanap mo si ng ano. Enable monetize. Hindi ko siya ano ba. Pangalawang gabi na, hindi ko alam. Naano tuloy ako. Si Jennifer man siguro tong nang aano na to. Balik ako kay Buho. Sige lang. Kasubanggi pa ini ni Chorba. Hindi ko aram kung ano nangyari dito sa ano ko. Kung sa cellphone ko ba or ano. $4 million in the house. Thanks for coming.
Dami mong ano pera. $15 na gawa kong ninja, bukas gawa ulit ako 15 para sa ayuda. Di wow, gawan mo din ako. Natatawa. Abo. Mahirapan ka niya na, abo. Gayatay ka. Baka mapila yung kanyan. Dami alagad ah. 5 million in the house. Thanks for coming. Salamat, Wings. Na ano tuloy ako, abo. Giyatay. Nakatambay yung isa ko sa'yo. Bakit hindi ka makapasok kay Abo Bicolana? Baka nakasara yung zipper ng pantalon ni Abo. Bakit? Rico. 5 million in the house. Bukas bago ka mag-LS, tawagan mo ako. O sige, tawagan kita bukas. Dan, dikit sa'yo ng from Hot Shorba. Iwan ko dyan kay Iper. Ano yun? Di ko gamit main ko kasi bawal. Sa Messenger. Oo, sige, tawagan kita, Abo. Hindi ko nga alam bakit ganon. Siguro sa setting ko ba? Hindi ko alam. Sa cellphone ko. Kasi hindi man ganon dati, Abo. Kagabi pa ako na inis. Tapos ngayon ito na naman. Ne. Yan man yata ang main ni Hot Shorba. Yan ba yung main mo? Hot Shorba, ayudahan ka daw. Mag-aayo daw siya. Oo, yan ang main ko. Yan ang main niya. Ayudahan mo. 15. Sino si Jen? Si ano yan? Si Bicolana yan, Abo. Yatay. Marami siyang ginawa kanina. Magpagawa nga din ako. Belly, thanks for coming. Salamat po. Pwede 1K na ayuda. 1K talaga, gayatay ka ni. Ano yon, pang ano? Ano ba tawag nyo? Yung sinasabi nila, yung pang my day.
Beli, I miss you from Hot Chorba. Tamsak Dan, salamat. Salamat sa patamsak. 9 million in the house. Thanks for coming. Sisi Lucy, salamat, salamat. Sabay na naman kayo ni Abo. Oo, ganun kami kadikit ni Abo. Sabay-sabay kami kahit mag-LS. Kagabi si Lucy, natulog ako, inano ko yung ano ko kasi lobat na yung cellphone ko, chinerge ko lang siya. Naka ano ba kay Abo. Hanggang sa magising ako, buhay pa yung cellphone ko, igiatay. Sabi ko, buhay pa pala yung live ni Abo, naka 8 oras na. Hanggang sa bumaba ako, giatay. Ako na lang papasok sa inyo, James. Doon sa Dan Tamsak ho. Salamat si Lucy. Salamat. Balik ako kay Abo ho. Sige lang. Balik ka lang dahan-dahan lang. Baka mamaya mapilay ka naman na wings. Kapatid Black. Balita ate. Wala. Ganun pa din. Hindi pa rin siya okay. Hindi ko alam. Baka sa cellphone ko. Bukas kapatid Black. Iaayos ko. Kasi nung una hindi naman siya ganyan, nawala na nga yung ano, ewan ko sa setting niya. Bakit ganun? Bukas magpaturo ako bago ako mag-start. Magtawag ako kay ano. Turuan daw ako ni Abo bukas. Kasi sayang din, yun nga ang sabi ni Kuya Ted kagabi. Wala nga akong ads, sayang yung mga pumapasok. Sisi Jenny from Sisi Lucy. Sayang pag walang ads. Oo nga, sayang nga kapatid vlog. Kaya nga 'di ba? Kaya nga nag-take 2 ako kasi itatry ko kako pero ganun pa din siya. Wala pa din, hindi ko alam. Ano nangyari sa cellphone ko? Ano ba yan? Per siguro to, per gawin mo 300 yung ayuda ko, 20 lang na ayuda, kaya ba? Bakit 3 lang tamsak mo host, 7 kami dito? Ano yan? Ganun talaga si Lucy. Yung iba kahit na ano, nagbibideo lang, hindi nagtatamsak, okay lang yan. Nag-take 2 ako si Lucy kanina. Nag-ano ako kasi nga walang ads yung aking LS. Kaya inaayos ko sana. Kaya panibago ko tong LS. Yung kanina madami-dami na siya. Nakalimutan ko tusok. Ay, kasi nga ni Chorba, tingnan mo si Lucy, nakalimutan daw ni Hot Chorba magtusok. Kasi kanina nung first LS ko, nagtusok na siya, kaya nakalimot na siya. Ngayon hindi pa pala siya nakapagtusok ulit, magtutusok siya ulit ngayon pa lang. Take 2 na kasi to. I miss you, Belly, from Hot Chorba. Tamsak number 4. Kapatid vlog. Salamat, kapatid vlog. Sana maayos ko bukas. Kasi pagka kapatid vlog, 'di ba, pagka yung hindi ka nag-LS, yung hindi ka araw-araw nag-ALS, bumababa siya. Kaya sabi ko kahit na yung pag-akyat ko bago ko matulog makapag-LS man lang para hindi siya bumaba. Tigi isa kayo ng phone ni Abo. Ako din ni Chorba, yung isa kong phone na kay Abo, naka-ano din siya Naka-ano din sa kanya. Andyan si Abo sa tabi ko ba Naka-ano lang, naka-video lang din ako. Buti naman pinaalala Chorba from Sisi Lucy.
Yap, hot chorba, same honey. Manay walang harang. Oo, wala ngang harang. Nagluloko nga yung ano, hindi ko maayos. Hindi ko alam. Mamaya ko siya lalagyan ng harang pagka yung tapos ko ng live. Di puwag ka, pero ikaw pala ni di puwag ka pa, nagpaliwanag pa ako. Kauyit mo daw. Oo, wala siyang ads. Hindi ko alam. Inopen ko naman yung ano, siguro may problema. 8 millions in the house. Salamat, salamat. Inon nga, naka-on kapatid vlog, hindi ko alam. Tingnan mo, sabi ko happy, pero hindi tuloy kami happy ngayon. Tingnan mo yan. Tuloy, na seryoso na naman ako sa aking ano ba. Dai ka pa daw taong bistone. Ano? Dai ka daw taong magbistone. Iyo nga ni, taday ko nga ni hunak, tamalabo na nga ni mata ko. Nagpapaasa. Nang papaasa. Di atay, mga people daw. Si Rodin, ano ba yun? Ba't parang hindi yata nag-ALS? Si Lucy. Nakailang oras ka kanina, sis Lucy? Pabalik-balik ako sa'yo kanina, patalon-talon ako kasi ilan kayo kanina na nagkasabay-sabay nag-LS? Kilala mo ba Kuya Bagyo? Magtanong ka doon, ala din ads siya now. Ano ko. Per, haputa daw kay ano, Per. I-message mo ba ya si ano, pahiling mo so ano ko account? Ano naman, kapatid vlog. Yung LS ko lang, pero yung upload ko, nag-upload ako kanina, mayroon siya. Kaka-upload ko pa lang, mayroon na siya kaagad ads. Dito lang sa ano ko ba, dito sa LS ko, hindi ko alam ba't nagka-problema. Mag-message ka sa group, matutulungan ka doon. Nangiiwan, shout out sa mga iniwan, giatay. Kasi kung may problema ako sa ano, may problema ako doon. Yung, kasi alam ko yung Kibagyo, iba naman yun eh. Ano, siguro kung halimbawa gano'n ang ano ko, siguro lahat siguro ng ano ko walang ads. Pero yung ano ko, nag-upload ako, ka-upload ko pa lang bago ako umakyat, kapatid vlog. Tingnan mo yung ano ko, kapatid vlog, yung bagong upload ko ngayon. May ano siya, may ads. Tingnan mo dito lang sa LS, hindi ko alam pa sa setting ng ano ko, ng cellphone. Hindi ko ano, kasi ito, ninja ko to Mag-out muna ako kay Abo. Oo, alam ko demonetize siya. Tingnan mo Abo unang ano ko, ka-upload ko lang yan, 8:30. 8:30 pero mayroon na siyang ads. Ka-open ano ko lang siya, ka-upload ko lang. Kaya ang ano ko niyan, kapatid vlog, may problema yung sa setting siguro. Tingnan mo May ad siya, 'di ba?
Ka-upload ko lang yan ng 8:30 ng gabi ngayon lang. Kasi kung ang problema kung wala talagang ads, siguro lahat ng ano ko post ko, walang ads siya. Huwag ka manood ng sarili mo, baka mawas. Hindi ano to, ninja ko to, hindi to iba ang ano nito, iba yung Gmail niya. Iba to dun sa isa ko. Iba tong account na to. Di ba? Mahaba ang ads niya, oh, hindi pa tapos. Kaya ipapaayos ko na lang siguro. Di ko alam kung ano naging problema nito. Nagkandawala tuloy yung tao kanina. Sorry, di kita matulungan 2 weeks nakapag di nag-live. Kaya hindi ko nga alam kung bakit ano. Pero tatry ko bukas. Try ko bukas kapatid vlog. Paano pag okay lang kapatid vlog. Okay lang. Paano pag nag-LS ka tapos dalawa CP mo gamit, same account? Ang si Lucy, ang gamit ko pagka yung pag nag-LS ako, dalawa account, ito, yung isa ko parehas lang nito. Yung account, pang ko to, pang jacket. Pero ito, iba account nito, ibang account to. Yung isa ko. Ginagamit ko naman siya na pang ninja. Kaya isa lang, yun lang naman. I-on mo dun. Ala naman. Oo nga, yun nga lang, di ko alam. Bakit nagka-ganon yung ko. Haba ng ads ko, oh. Hanggang ngayon di pa tapos. Tapusin ko na lang yung ads bago ko bumalik. Kasi na-on ko eh. Balik ko kay Abo. Kasi yung dun eh, balik na ako kay Abo, natapos na. Kasi ang doon, di ba yung pagpipilian doon? Oo, CP. Ano yan? Yun lang naman. Sa CP yan. Oo, sa CP ko nga siguro. Sa CP ko ang problema. Yun nga ang problema ko sa CP. Kaya hindi ko alam kung paano eh. Hindi ko alam kung may nagalaw ba ako or what. Maurog ka kaya mga pangaran mo. Nang iinis. Nasaan ka na? Nainis ka ba? Giatay na mga pangalan yan. 9 million, 6 million in the house. Salamat. Kapatid mo ba ng aano? Giyatay. Dahil ka na nag-ilas sa aga, mailis ka na. Kaya nga sa CP ko to, kapatid vlog, hindi ko alam kung paano ko gagawin.
Okay lang si Lucy, no problem si Lucy. Hindi ka rin makakapagpalipad ngayon, hindi okay yung aking ano ba. Ay, aayos ko yung ano ko kasi nawala yung ano ko, yung sign ba? Yung sa aga ma-LS ko. Sige na mag-LS ka sa aga. Yun lang naman gagawin mo doon pag nag-LS ka, una title, tapos description, tapos audience, tapos advice setting. Oo nga, yun nga. Yung sign na dollar doon, tapos next na. Yun nga, nagpindot nga kami doon sa sign na dollar, bakit gano'n ang ano, lumalabas yung ano siya, yung, ano ba tawag dyan? Nawala na ngayon nakalagay dyan sa ibabaw kasi kahapon mayroon yan eh. Si Rambo tawagin mo, giat. Sige lang, ayuda ka lang dyan, Per. Nang pipikon, Jennifer Yol, giatay. Ang dami, ilan ba yan? Haba ng pangalan. Mag-ayuda daw siya ng mag-ayuda. Sayang, madami na sana revenue mo. Dalawang araw na ano, kapatid vlog. Kagabi nga, madabi-dabi din yung tao ko kagabi. Yun nga sabi ni Kuya Ted kagabi kasi pumasok din si Kuya Ted sa LS ko kagabi. Turuan mo nga ako niyan, Per. Yun eh, magpatuglo kayo ni sa aga. Takarig may mga pang-ayuda ba? Per, sana all, madami ninja. Sayang talaga kapatid vlog kasi pagka yung naka-open siya, bawat pasok sa'yo. Trinay ko na yan eh. Hindi ko alam. Bukas kalikutin namin bukas ng ano. Legit yan, Per. Baka sa aga magharali. Bago Pacifico, kapatid vlog. Bago lang to. Yung ano ko, main ko. Bago lang yan. Hello, Sisi Rogin. Shout out sa'yo. Oo, dala ako screw. Giatay. May shout out sa lahat from Sisi Rogin. Sisi Rogin, nasira na naman yung aking ano ba, dapat masaya giatay. Wala na naman akong ads. Hindi ko alam kung ano nangyari sa ano setting ng cellphone ko. Hindi ko siya maayos. Yung problema ko kagabi, ganun pa rin ang problema. Pasok lang walang harang ang live ko. Ganun dapat ang nakalagay mo na giat. Pwede yun. Sayang kasi pag walang harang. Oo nga si Rogin. Basahin mo yung comment ko, host. Nasaan na naman ba comment mo? Giatay ka. Nasaan ba may comment ka ba sa taas? Dapat yung title ng LS mo, host, walang harang.
Hinay-hinay kasi mag-ayuda. Oo, dahan-dahan mag-ayuda para siya ba, yung ano ba tawag diyan, madikit. Haha, madami makapasok. Tayo niyan diyan, walang harang. Oo nga eh. Sayang kapatid vlog. Na-try ko yon yung naka-open yung naka-open yung ads ko. Nung 2 beses yata yun. Ang laki ng niyan, laki ng pumasok. Eh ngayon nakakadalawang gabi na naman ako na siya, walang harang. Hindi ko alam. Si Rogin, hindi ka na yata nag-ALS. Bakit may lamok? Gutom na gutom yung lamok ba? Manipis na manipis. Tingnan mo, nakaano pa lang ako. Wala pang 1 oras yung LS ko tuloy. Giatay. Madami makakapasok tayo dyan. Walang harang. Kapatid vlog, ikaw ba? Ilang months ka na na Muni? Malaki na ba Morbinyo? Giatay, nagtanong talaga. Shout out si Rogin from Wings. Parang hindi kayo nagkita kay Abo. Giatay ka. Mag-comment nga din ako kay Abo. Naka-stack lang yan dito, oh. Giatay, dyan lang yan, oh. Dapat, pag nag-ayuda kayo, guys, 1 minute muna bago dikit. Dapat hindi masyadong mabilis, para dikit yung Diyan ako ng pag-ayuda. Balik ako kay Abo. Okay lang. Sige lang. Ilang nadagdag sa'yo, tapos sa aga pa yan, ubos lagabos, magpatukdo ka kada ko gidibos Jennifer kas bag-ota, mapagibuman ko si iya. Ganun. Sayang ang LS ko talaga ba. James, thanks for coming. 7 million in the house. Salamat. Giatay na natin to. LS. Walang nangyari. December 12 ako na Muni. December 12 ako na Muni. Now, 9.43 palang dollar ko. Bihira ako mag-LS. December, January. Matatapos na ang January. So, ibig sabihin 1 month. Kaya nga ako kapatid vlog, ginagawa ko yung kahit araw-araw, kahit padala 2 oras, pwede na yun bago ako matulog. Maganda yan yung magpagawa tayo ng para pag nag-LS pang ayuda natin sa mga natin ba, sa mga viewers natin. Sipagan mo, mabagal ang pera sa YouTube. Saan ba mabilis? Kapatid vlog. Hindi naman tayo pwedeng may trabaho, nandito tayo sa Ang time ko lang makapag-LS ako yung hold up. Hold up talaga. Oo nga, maliit ang ang
Ang pinaka-oras ko lang talaga para makapag-live yung umakyat ako mga 9:30 yan. Kaya sumisingit ako kahit padala-dalawang oras gabi-gabi. Kasi wala man akong ibang time eh. Yun lang, bago matulog. Tapos iyon, magsisingit-singit na ako ngayon, magsingit-singit na ako ngayon ng mag-upload. Ayun, nakapag-upload naman ako kanina. Simula nung in-stop ko yung mag-upload ako nung by December yata yun, nung marami naging problema sa YouTube ko, sa channel ko para yung hindi ako namuni nun. Iyon, nag-stop ako nun na mag-upload. Pero ngayon, balik ko na naman siya. 4 million in the house. Salamat. Mag-ano lang ako. Mag 1 hour. 1 hour ba? 1 hour. Si Lucy. May work din ako kaya panay upload na lang ako. Bihira ako mag-LS. Nakita kita ah. Nakapasok ako sa iyo. Kanina ba yon? Kahapon, nag-LS ka. Pumasok din ako sa iyo. Bakit sa LS ba para makapera o sa palipad? Hindi ko alam si Rojen. Last week ba yun? May pinasukan ako kanina ba? Kahapon. Basta nakapasok ako sa LS mo. Kung kasi pagka yung halimbawa may ginagawa ko na sa kusina ko pag nagluluto ko, minsan pagka nagbubukas din ako ng YouTube. Kung sino yung makita ko, inaanuhan ko, pinapasukan ko kahit pa konti-konti. Basta lahat mapuntahan ko ba. Hindi ko si Rojen alam. Ikaw ba si Rojen? Di ba mas una ka sa akin? Si kapatid vlog. Nung December pa siya namuni, tapos ang niya daw, ang pera niya 9.43 ba yon, kapatid vlog? 9 point mahigit. 43, 9.43. Pag may palipad, mabilis lumaki pera. Pero pag wala, mahina ang pera. Last tingin ko nasa 37 point. Ang laki na! Ang laki na si Rojen. Marami ka ng palipad. Hindi ka na nag-LS. Ako si Rojen kasi 'di ba wala din naman ako mga palipad na kaya pag nag-LS ako, kailangan naman $100 ipunin mo. Oo nga, malaki na 'yun. Yung 37 na 'yun, konti na lang. Kasi magbawas din 'yan. Oo nga, nagbabawas nga din. Kaya ba? Ako hindi ko nakaprocess na ba pin mo, host? Oo, si Rojen. Opo, ang sahuran sa YT $100. 99 di mo pa masasahod yan. $100 up. Ako kunti pa lang. Pa lang ako para
ilang araw pa lang ako. Wala pa yata ako ng wala pa ako ng 1 week tapos 2 araw pa akong hindi nakapag-LS. 2 gabi. Simula nung mamuni ako. Malulobot na sabay-sabay itong aking na naman cellphone. Main account daw ni Abo. Si Wings ba inanuhan mo? Inayudahan mo, Per? Ewan ko na sanang may ni Abo. Nakatamad tuloy yung ko ba. Na naman yung aking LS. Wala siyang paharang. Naantok tuloy ako. Si Lucy ba nahilo na tuloy. Si Mikay. Wala man si Mikay dito, nandun kay Abo. Sige te, ala ka naman harang, sleep na ako. Sige. Sige, kapatid vlog. Salamat sa support. Iayos ko bukas, itatry ko siya. Nakiabo nga. ito yung kasi nakikita ko kasi yung isa kong cellphone nakaano din kay Abo, giatay. Oo, try ko bukas. Kapatid vlog. Sana maging maayos ba, 'di ba? Kasi sayang din yung mga pumapasok. Wings. Ano ba? Nahilo na si Lucy. Inaano niya dito si Lucy, nandun siya kay Abo. Nakikita ko dun kay Abo. Ikaw ba hindi ka pa nahilo? Ano ba 'yon? Balik ako dito. Opo, check mo, sipin mo. Oo, check ko kapatid vlog bukas. Tulog na yung host sa kabila. Tulog na ba? Tayo tinulugan kayo? Abay, gisingin nyo. Naghugas daw siya, Wings. Naghugas ng palaka, giatay. Ayun nandun na siya.
Uminom ako Panadol Host para hindi ako mahilo. Gising na daw, sabi ni Sisi Lucy. Sisi Lucy nga nahilo na Kasi, alpha si Sisi Rogin. Mag-ano na lang din ako, anuhin ko lang to mga ilang minutes pa ba? 20 minutes or 15 minutes na lang para ano siya. Kasi sayang wala din ano ba, hindi ko naayos. Tatry ko bukas. Di atay nasipi ko to. Bawal ako Bawal ako mapuyat kasi parehas pala tayo Sisi. Ako din ganun din. Nagpeperos ako ngayon. Uy, nang aabos sa ano ba to? Ano ba to? Salamat. Nang aabo, thank you po, thank you sa blessing. Testing lang manay. Salamat. Di ko pa nga naayos yung aking ano ba. Dikit na ako sa'yo ng aabo from Hot Chorba. Nakakaano kasi tong aking phone. Ayaw niya bang makisama? Nasisira yung aking LS. Puro pala to, anong aking ano ba? Salamat po Manay, Hot Chorba. Nasaan na ba yung nag-aayuda dyan, Wings? Saan ka po, nang aabo? Saan bansa ka? USA, Manay. Anong oras na dyan? Salamat. USA, Manay. Pero yung pera mo, SAR. United States of Arab, giatay ka. Nadali ako doon Nahuli yung Tulog na yata yung taga-ayuda. Mukhang natulog na yung taga-ayuda natin. Nadali mo ko doon nangaabo. Giatay ka. Kaya nagulat ako sa USA. Tapos nakita ko yung mo, SAR.
Tulog na tayo. Maggagawa pa daw siya bukas para makaano. Hinahanap nga yung may ni Abo para, ay, nandun siya kay ano. Nandun siya kay Abo. Pumasok siya kay Abo. Ayun o, nakita ko doon. Nawala dito. 5 million in the house. Thanks for coming. Abo, salamat, salamat. Salamat sa blessing. God bless you. First time mo pumunta sa akin, ano? Ari ko. Ano dai naman tabi manay? Ano dai naman tabi manay? Ano ba yung sinabi ko? Saan ka sa Bicol? Para dai ano mayong ano man siguro ni Palan para para kito man imbes gadan sinang aabo. ano ane giyatay ka ni Churba, ano yon, nahilo ka na rin, host. Alam mo yung mga viewers ko dito puro nahihilo, kagabi pa kakatumbling. Abo, hinahanap yung taga-ayuda ko, sabi ko nandun sa'yo. Nahihilo sila kakatumbling ba kasi sabay-sabay daw. Giyatay. Ako magta-translate, host. Garuda ka talaga, Bicol. Ano? Ano, Wings? Ano? Giyatay ka, Wings. Tigdadali mo na naman ko, Wings. Ano naman to? Taga-tok ako kang mayong bulkanon. Ano? Bulkan manay, kaya abo ako. Wings, asan ka? Albay ni. Kasi nga, 'di ba kasi halos kasi nagpupunta sa akin taga Bicol kagabi kadakol man taga Bicol. Kaya kumbaga day ko minsan day ko matarandaan lalo na pag ano, siguro pag yung everyday ay every night na maaano ko matatandaan ko. Giatay. Hi, nasa taga-translate. Nasa kabilang mundo na naman yung taga-translate. Magta-translate daw siya. Hi na. Nawara na naman. Puro tayo nito kalokohan. Hindi masyadong ano kasi yung isa, sabay kami. Kaya hindi tayo masyadong ano. Rinconada manay. Rinconada. Ikaw ba yung taga Baaw? Sabi niya, taga Katok daw ng Mayon, Bulkan. Bulkano, host. Oo nga. Makatulog na nga, hindi ko maintindihan usapan nila. Sige, si Lucy. Sige. Salamat si Lucy sa pag-stay. Thank you. Kamarinisor kami. Parehas kami ni Hatshore ba? Parehas kami Lagunoy. Rinconada, marunong ako niyan. Marunong din ako, Wings. Amo. Ano ba yun? Amo, masimot. Giatay. Ano daw yun?
Nakakaintindi ako pero hindi ako masyado salita. Kasi nanay ko taga taga Baaw mismo sa La Medalla kaya alam ko din yung salitang ringkunada. Ako na entertain para sa'yo. Ay, salamat, Twing. Tingnan mo yung natin, sabi ko magpalaro tayo hanggang ngayon, di matuloy-tuloy yung palaro natin ba? Naaano ako sa aking, parang hindi ako masyadong manginaungaw ngayon. Nangaabo. Ano yan, lalaki yan si Wings, hindi Manay. Lalaki siya. Nandito din siya sa Saudi. Malapit siya sa bata. Si Lucy. Kami kapwa Bicolano, hindi nagkakaintindihan ba si Lucy? Mga nahihilo. Giatay. O kaya itatry ko nga na baka ayaw lang nito ng ng maganda yung Wings Manoy. Ay, giatay. Lalaki yan. Ayan si Wings laging yung very supportive din yan. Tingnan mo na wala na naman, nasaan na naman napunta. Pag nandito yan, dito din sa kabilang LS. Maugma kaya yung halos na yung pumupunta din sa'yo, yung halos kababayan din natin Bicolano, di ba? Masaya din. Marami din yung mga Bicol. Amo Manoy, tabi ako ng aabo. Hilinga talaga. Ang tios talaga. Na ini? Dahil ko na naman makahiriling ang nagagadan-gadan sa kuyang cellphone. 5 million in the house. Thank you po. Sige ba na Wings, gawin kita 100, ayudahan kita. Ay wow, Wings, big ayudahan ka daw ni ng aabo. Ringkunada siya, ringkunada. Nakadikit ka na ba sa kanya, abo? Ay Wings, malaki na din ang bahay niya. Tinan ko nga uli yung niya, yung kanyang yung kanyang bahay. 1,000. Puro pala to laro itong sa'yo, Ay, wow, puro to. Ang lalaki ng views. 200, 300. Ang lalaki ng views mo, mga Neha Chorba. Chorba, mag-aayuda din si mga ng 100 daw. Bigyan si sige Manoy Wings, gawin kita 100, ayudahan kita. Ngi ka din ayuda ni Chorba. O tingnan mo, balik na naman si Abo kay XC Wings kay Abo
Ano, tingnan mo, nandiyan na naman si Abo, oh. Yan sa kabilang LS. Kaya nahihilo na yan eh. Pabalik-balik sila. Uy, lubat na yung aking net. Di atay. Iku. Wow. Hindi ko napansin. Lubat na ako. Talaga lang. Di atay. Ano ko nga muna. Parang ayaw pa yata mag-charge. Pinatay ko muna yung ano ni Abo. Nalubat yung cellphone ko. Baka bigyan ka din ni ano, ni mga Abo. $4 million in the house. Salamat. Iko. Mag-type naman kayo dyan. Palablab po. Iko. Guys, paano naman palablab naman kay mga Abo? Wings, hot chorba, paki naman. Parang nawala na yung iba. Ano ko nga to? Si Abo man to. Ay, si Abo si Wing. Si nakasampay na po, nakasampay na. Giatay. Okay. Ay, hindi ba yun yung may ni Wings? Hindi ba yun? Ninja ba yun, Wings, yun sa'yo? Kasi ayudahan ka daw ni nang Aabo. Nalubat ni Susaro kong cellphone. Hindi, Ninja ang akin host. Legit ito. Kasi ayudahan ka daw. Yun man yung binaba yata ni kasi nga nagtaka ko, bakit hindi ako nakasubscribe sa'yo? Yung mo pala yun, yung Ninja mo.
Ilapag mo yung ano mo, lapag mo yung main mo. Ayudahan ka ni ano, ni nangaabo. Parehas main? Hindi, Queen's Love yung ano niya eh. May ano, may K. Ibaba mo abo yung main mo para yun ang maano ni ano ni nag-aayuda na yata si ano ng aabo. Nangaabo. Hindi pala yan yung hindi yan yung ano, hindi yan yung main ni ano ni Wings. Ibaba niya daw yung kanyang ano, yung kanyang main. Sinuscribe ko na sinuscribe ko na yung ninja niya. Parang natahimik na si nangaabo, baka nag-aano na siya, nag-aayuda, inaayudahan yung main mo ay yung ano mo ba? Yung ano yan? Yung ninja mo, siya ang nagbabae. Yan na binaba ko na. Pantalon ko, host. Magulat yun. Pinalitan ko na. Pinalitan ko na yung nakapin. Sabihin mo kay Abo, inano ko muna yung cellphone ko ba nalubat. Gihatay. Ano yung aking, ano ba yung... Uy, wala na talaga tayo. I-ano ko nga doon sa ano. Ano? Ano? Saglit. Ano ko nga muna yung ano ko ba, yung... Tanong mo kung sino yan. Ano. Uy, nalubat. Giatay, 5% na lang. Giatay. Ano ba nangyari? Lubat ang cellphone. Salamat sa Dan sa nakahanger. Salamat.
Okay, okay lang yan. Okay lang yan. Ano, okay lang yan, Wings. Huwag mo na lang balikan. Balikan mo lang yung main. Yatay ka. Pinapanood niya yata eh. Sabi niya, iyon oy, dukot namin ko ng sasako. Yata ng mga pangalan to ba? Na nga aanuhin kita dyan. Ngayon, ang sasako naman. Isasako din kita dyan. Sweet love, thanks po sa patamsak. Salamat po Sisi ko sa pagpunta. Thank you po. Salamat sa'yo. Natatawa ako sa'yo, Wings. Palitan mo na yung naka-pinhost. Bakit? Inaayudahan ka nga. Kagigising lang kape. Hi po, Wings Vlog. Sige lang po, Sisi ko. Kape lang. Salamat. Kape. Bagong gising. Nang papaasa. Ayaw mo, Noy Wings, na kinakargaan kita? Hindi yan pwede tumagal dyan sa pinhost. Makikita yan ni Lolo. Bakit? Ano ba? Nakaano ka ba? Kinakargaan ka ba, Wings? Ba't hindi mo sinabi? Nang papaasa, wag na muna kinakargahan. Siguro baka mamaya maano siya ba? Sige, tanggalin ko. Ano ka ba? Wag na muna. Salamat. Nagpapaasa, salamat. Ano siguro to? Baka kinakargan si Wings, hindi yan pwede tumagal dyan sa pinhost. Makikita yan ni Lolo. Okay na. Tinanggal ko na.
Nalubat na ako. Mag-end na tayo ng aabo. Salamat, salamat. Thank you very much. Hot Shorba, Abo, Wings. Thank you po. Thank you sa lahat. Ano na tayo? Naka-isang oras na tayo. Sweet love, salamat, salamat po Sisi Koy. Pa-end na din po ako Sisi. Thank you. Sa lahat na nagpunta, thank you. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Sa akin na lang ayuda. Gusto mo, ne? Hatsure ba daw pa ayuda? Ilan na babahay mo, ne? Ngayon? $6 million in the house. Thank you, thank you. Tinan ko nga, ilan ka na ba? Go to channel. 1,200. Malaki na din eh. Wow, siram kang mangga. Pagka siram. Hiniling ko na ihali ko sa bahay mo ba? Sige, good night, good night, good day, Twing. Salamat, salamat. Salamat sa pag-stay. Nalubat yung ano ko, cellphone ko ba? 4% na lang. Giatay na yan. Good night, mga kapatid. Good night din. Inom ka ng Panadol, para hindi masyadong masakit ang iyong ulo. Good night all. 6 million in the house. Thank you po. Pa-end na po si host. Bukas na lang po nalubat yung CP ko ba? Baka hindi ko pa ito mapatay ba? Maanuhan tayo. Nangaabo, salamat, salamat. Pa-end na po ako. Nadidinig ba tayo nila? Good night all. Iko.